ngayon guys, Monday. So pupunta kami sa sa garden. So ito Lang, yung snack mag-prepare lang ako ng namin, maiinom cookies namin. and So ice pupunta kami cream doon and guys. juice. So ito yung ko, dadalhin ko sa labas. So yan, lemonade siya guys. So andito na kami sa garden. So, susunod, baka ipapakita ko sa inyo kung ano yung nilalagay ko dito at anong hinahalo ko. Mamaya guys, magluluto kami ng barbecue. So, yung lunch namin mamaya, ano lang, kofta tsaka manok. Sa akin, yung manok talaga sa akin. So, ayan, kung makikita nyo guys, so, ayan. So, mamaya, papakita ko sa inyo. So, hayaan ko muna siya ng mga 2 minutes. Few moments later. So, medyo mainit pa siya. So, kailangan natin palamigin. Tapos, saka ko siya, ialisin sa, cooking pepper. So, ayan. Tapos na siya. So, antayin ko lang. Siguro pwede naman kahit anong oras eh. Basta malamig lang siya. Tapos, saka ko siya lalagyan ng icing. Ito lang siya. So, siya, 20 pieces yung, niya guys. So, ganyan siya karami. So, hindi ko alam. Siguro maubos dito mga 3 days. Ubos na to. Tapos, gagawa ako ulit. So, madali lang siya gawin. Hours later. So, tapos na rin yung barbecue na niluto namin.
So, ito naman sa akin guys, salad, chicken, at saka may kasamang kanin. So, kain tayo guys. Oh